pangit ko. I'm in the room, it's a typical Tuesday night. I listen to the kind of music she doesn't like, and she'll never know your story like I do. Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, mag-a-unbox tayo ng bagong order ko na dalawang album ni Taylor Swift. So, if you wanna know kung anong album yung pinili ko, then keep on watching. So, as you can see, hindi siya box. So, gumawa ako ng paraan para mapanindigan na unboxing yung gagawin natin. So, tada! It's a box. So, unboxing to. Anyway, hindi na natin patatagalin dito. Kasi, excited na rin akong mabuksan siya. Para makita yung laman. Mabukas naman. Oh my god. Excited na ako, okay. By the way guys, in-order ko siya sa shop na Panda CD Shop. Ilalagay ko dito yung link or yung name. Basta, lagay ko sa description box yung link. Ito na siya! And, open na natin. By the way guys, kung gusto nyo bumili ng album ng mga favorite artists nyo, ganun, then I recommend that siya talaga. Kasi totoong original yung mga album na binibenta nila. Tapos ang dami ng mga feedbacks, as in trusted na talaga yung shop na yun. And from international talaga. Okay, for our first album. Dun, dun, dun. First album. Ay, baliktad. Oh my gosh. Ito talaga yung dream ko. As in, ito yung favorite album ko ni Taylor Swift. Pero, lahat sila favorite ko. Pero ito lang yung parang meron siyang something deep down in my heart. Parang sobrang ko siyang na-appreciate. So, yan. Bumili ako ng Red album ni Taylor Swift. So, yan. Meron pang authenticity yata na barcode. Ewan ko. Pero, si Chiki naman. Anyway, ito siya. Tapos, naka-sealed pa siya. And, cut ko lang. Small scissor. Sorry kung maingay. Alam niyo na. Pag maingay na vlog, sa akin yun. Diba? Ito na. Meron siyang kasamang lyric book. Tignan. Lyrics nga ba to? Oo nga. May kasama siyang lyrics book. So, yan. Oh my goodness. I love it. The OG breakup song. Favorite ko to. Ayan. Ito yung CD na. May bago siya. This is the Red album by Taylor Swift. So excited. Next, ito yung last. Dalawa kasi yung in-order ko. And this one,
her best era. Oh, oh my goodness. Reputation. Oh my gosh. Yan, no? Includes the hit singles Look What You Made Me Do and Ready For It. Oh my god. Dito rin yung mga track list. So, open na natin. Oh my god. Ano siya? Matanggal. Ang pula yung mukha ko. Anyway, ito naman meron siyang carton na parang case. Oh my god. May free na poster. Poster nga ba to? Uy! May free poster. You see here? With Taylor's signature. Back to back siya. Tuwan-tuwa na ako dito. Dito na siya. Kita nyo naman ang linis, di ba? Sealed talaga. Tapos walang kagas-gas-gas-gas. Ito yung loob niya. Muntik na maliglag. Tada! Ganda na itong ng album cover. Album cover ba yun? O yung design of CD. Basta ganda. Anyway. So pretty! Please. Meron din siyang kasama na lyrics book. So, ayan yung mga may prologue and then yung mga songs niya and then mga lyrics. Of course, this is my favorite song from this album. Delicate. I'm so happy. I finally have my 2 faves. Yan guys, ito na yung dalawang album ni Taylor na binili ko as a reward for myself. Siguro early birthday gift, ganun. And yung perang ginamit ko dito is inipon ko siya nung meron pang klase. Siguro grade 12 yon or grade 11. Yung mga sukli-sukli sa jeep, gano'n, sa tricycle, inipon-ipon ko yung mga barya. Tapos yan, nakaipon ako ng pambili nitong dalawang album. So, I'm really happy na nabili ko na sila, especially this album kasi favorite ko talaga itong red. As in, it has a special place in my heart. Ang arte. Sana na-enjoy nyo itong video na to, and thank you din sa mga nag-like ng page ko sa Facebook. If hindi nyo pa nalalike, andito yung name, HEYNEZZA YT. So, ayan guys, I'm really happy for this purchase. Yan. Ibig sabihin, let's see. I have 4 albums. I have 4 albums of Taylor Swift now. And halfway na lang ako kasi 8 albums yun, diba? So, I'm so happy! I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. I'm so happy. Thank you for watching this video. Bye-bye! You wake up and find it, put your